wala na hanggang nung ano. Hello po, good morning. Gabi po tayo kape. Sa malamig na panahon. Sa malamig. Parang ayoko na umuwi ng Pilipinas eh. Ha? Parang ayoko na magbakasyon ng Pilipinas. Bakit naman? Maubos ang pera mo. Base sa mga kwento nyo, parang ayoko na mag-ano eh. Minsan lang naman. May wag lang umuwi na may akasyon. Wag na yung bagong taon. Huwag na yung bagong taon. Eh mga idol, magandang umaga sa inyo. Magandang araw, umaga dito sa amin sa Canada mga idol. So nandito si Madam, si Mayora. Galing po sila ng Pilipinas mga idol. So nandito muna sila sa bahay namin ngayon. Maya-maya uwi na rin sila. Pero gusto naman, kung gusto nila mag-stay dito, okay lang ha. Nandito sila. Wala daw sila eh. Sabi nila kagawin sa nilang Wala nang laba, wala nang ano. Ano may washing machine nila, pwede kayo maglaba dyan. muna kayo. So base sa mga kwento nila mga idol, yung Pilipinas daw ay grabe, napakamahal ng mga bilihin. So butas yung bulsa. Butas yung bulsa mga idol, butas. As in, warak yung bulsa mga idol. Butas. Sa mga nang bilihin sa Pilipinas. Di ko alam kung ano na nangyayari sa Pilipinas mga idol kasi matagal-tagal din ako hindi nakaka-uwi ng Pilipinas. Tatry niya. Gusto rin i-try ni Kuya. Ikaw muna nga. Matagal din eh. So 6 years sa Taiwan. Nag 6 years ako mga idol sa Taiwan. 6 years. Walang uwian ng Pilipinas plus 5 years o 11 years na halos. Kaya meron sa kay tatay niya. Palagay natin mga idol 12 years. COVID yun eh. So tingnan natin kung ano na itsura ng Pilipinas mga idol. Wala, hindi ka mawin na nakatay yung tatay nila. Kasi nung namatay yung tatay ko noon mga idol 2020. COVID yun ah. Oh, COVID time. Bawal yun eh. Hindi ako makauwi ng Pilipinas mga idol. Hindi ko talaga nakita yung aking tatay nung namatay yung yung tatay ko nung 2020. Yan mga idol. So nagkukwentuhan kami dito about Philippines kasi kakarating nga lang nila. So nakakatakot yung mga pinagsasabi nila dito. Makakabilihin eh. Yung 1,000 ba? Alam mo, ano mo Roma sa 1,000? Ha? Kunti lang yun. Parang 100 na. Isang daan na lang yung 1,000. Oh, yan mga idol. So yung 100 parang, ay 100. Yung 1,000 parang 100 na lang. Diyos ko. Pwede na lang sa pagbili. Pagtipid. Oh, pagtipid. Siguro ako, tips ko, kung ako, para sa akin, kung nakatira ako sa Pilipinas, magtatanim ako ng gulay sa bakuran ko, may kamote ako, kompleto. So, ang bibiling ko na lang siguro is, bigas, ganyan, isda. Pero yung mga vegetable, like mga sibuyas, mga ricado, mga pansahog, so hindi ko na bibilin, makakatipid ako doon. Dapat, ko dapat talaga yun. Practical eh. Hindi namin. Ay mga idol, nagpiprepare kami ng almusal namin. So diretso na to. Diretso tanghalian. Ay mga idol, to si paring Brian. Ayan. Saan ka sa Pilipinas? Mindanao, Butuan City. Oo. Ay mga idol, taga Mindanao. Grabe yung namin, snow dito mga idol. Ayan. Sunshine, shine on this frail head of mine. Sunshine, sunshine. You've been making shadows wherever I go. The girl turned into a princess. Wow. That's good, baby. See? That's good. Yes, mga idol. Ito yung aking only one. What is your name, baby? Tell your name to Daddy's friend. Daddy's friend's over here. Tell your name. It's you. Okay, tell your name. Hello, guys. You say hello, guys. Go.
Ayan mga idol, yung aking little princess. My hand. Ay, so, naglalaro siya mga idol ngayon. Ayan. Can you see your hand? So, makadadi to mga idol. Pag nandito ako sa bahay, halos wala na akong magawa. Kasi nga, kami lang dalawang lagi magkasama. Kahit pagpunta ko sa banyo, nandun siya sa akin nakakabit. Mga idol. So ito yung bahay namin dito mga idol sa Canada. Nandito kami sa may countryside. Dito kami sa Ontario mga idol. Pero sa ibang lugar mas maganda yata eh. Sa ibang province dito mga idol or territories dito sa Canada mga idol. What's that? Oh! A princess? No, dance. Oh, she's having a dance. So mayroon ako dito mga idol pasalubong. Paganda-gandang pasalubong mga idol. So wala nito dito. Pakita ko sa inyo mga idol yung aking pasalubong dito. Ayan mga idol, Ginebra San Miguel mga idol. Ang tawag nila dito is 4x4 eh. Hindi ko alam eh. 4x4 pero pagka inanon mo to 2x2 kasi apat na apat na kanto. Pero tinatawag nila sa Pilipinas mga idol, 'di ba? 4x4. Ayan. So dito sa Canada kasi wala kang makukuha nito mga idol eh. Kaya meron tayo nito. So pinasalubungan tayo ni paring Brian mga idol. Nandito sila sa labas ni Papa. Grabing snow. Nag-snow? Si Mama. Ano ba gagawa nyo? Pipasok. Nag-snow na naman pala? Galing natin. May pag-akyat nyo. Bumasa ko kasi maliit na malaki. Gato ko dyan. Oo. Wala, nag-ganito na. Hanggang ngayon pala, lakas oh. Ayun mga idol, ang lakas ng ngayon. Ang lakas ng snow. Pero may siya, may araw. Oh, walang hangin. Ay mga idol, nagalit sa akin yung anak ko kasi it's so cold daw. Niluksan ko yung... So malapit na ma-prepare yung almusal namin mga idol. Ayan. Yan ang almusal namin. Ayun mga idol, bago po magtapos ang aking video, gusto ko lang po i-shoutout tong aking mga bagong subscribers sa aking YouTube channel. Si Dentech na nandyan po sa Armenia, Europe. Kumusta po kayo dyan at ingat po kayo. And then si Nognog Baloga channel, kumusta po kayo? Salamat po. And then kay Manoy Nilo Vlog, sir, maray na aldaw po. Kumusta po kayo dyan? And then kay MCAB Kitchen, nandyan po sa Bicol. Ate, kumusta po kayo dyan? Shoutout po sa inyo dyan. Hey guys, maraming salamat po sa panonood nyo sa aking video. Ako po lubusang natutuwa po. Tubaba po yung aking puso sa panonood nyo sa aking video. At napanood yung aking video mga idol. Maraming salamat po. At sa mga susunod pa na mga video ko, huwag po sana kayo magsawa na panoorin ang aking mga video. At inyo pong suportahan ang aking video. At kayo rin po mga idol, ingat po kayo lahat dyan kung nasaan man kayo ngayon. At ngayon po ay magtatapos na muna ako sa aking video mga idol. And then kita-kita tayo sa aking mga susunod na vlogs. And then don't forget guys to follow or subscribe to my YouTube channel. Like and share kung nagustuhan nyo ang aking video mga idol. And then God bless po. Bye guys for now guys.